dyan. Hi guys! Today is Sabado. Kain na tayo guys. Ito yung ulam namin guys. But yummy. Malapit ka naman. Mukhang na kanan guys ha. Tikim na ako tikim. Welcome to my channel, Vista Vlogger. Ngayon ay kakain na tayo. Meron na? Ako doon na. Dito ka. Kanin. Bulat kanin. Kanin. Panghabaw mayok ba? Medyo ko dito ha. Bakit? Kaya nakatingin. Ayusin muna natin ito guys. Kaya talaga guys. Hirap na naman. Hindi na lang ako pasalao. Kaya mo naman tapusin sa lugar na pinagulihan mo sa kanya. Wala pang kasabi-sabi. Pero boss, hindi ko pwedeng gawin sa harap ng mga ibang polis na kasama ko. Kahit nasa ilalim ko mga ito. Alam naman po, hingilan lamang sa mga ito. Kaya nakakalam ng tunay na kaugnayan siya. Di kailangan ko sana ang utak ko para mailalim sa mga yun. Hindi ko kasi ako makagawa ng desisyon kung wala kayong utos. Lalo na tungkol sa mga bigyaman. Yan ang hirap eh. Hindi mo kontrolado lahat ng mga tao. Mayroon pa tayong pinangigilakan. Siyempre. Bukas, pag-isip ko. Ang gusto ko. Burado na sa utak ko. Ang kardinitya ba na yan? Burado na. Opo. Nang paghahanap sa mga bata. Dahil tuloy pa rin yung paghahanap po. Yung lahat nung pwede niya puntahan, pati yung mga dating na klaseng kaibigan, pinamapuntayan mo na rin.
Kung hindi sila makakalabas ng bayan, hindi mo matatapos ng gabi. Kaya na matatakotin namin sila. Ano ba po? Saan ka ang sigarilyo? Ito. Ito bayan. Kuya, ba't ang tagal-tagal mo? Naganap ako yung makakain natin. Oh, kumain ka na. Kuya, natatakot ako. Bakit ba tayo nahabol ng mga sundalo? Bakit ba nila tayo gustong saktan? Wala mo yung Ewan ko. bukas niya. Siguro dahil hindi naman ang pangalan natin. Kuya, hindi pa ba tayo uuwi? Hindi pwede. Diba? Sabi ni Cho, huwag tayo alas dito kasi siya babalik. Ba't wala pa siya? Ewan ko eh. Natatakot na ako, kuya. Huwag kang matakot. Nandito naman ako eh. Villamar! Kumusta ka na, Ferdinand? Hindi ka ba niya sinaktan? Nag-aalala ako kung napaano ka na eh. Nag-isa, puntahan mo ang mga bata. Iniwan ko sila kagabi. Nasa guhong ka ba ito? Nainugat sa malaking puno. Alam ko ang lugar na yun. Hanapin mo sila sa paligid niyo. Nasabi ko sa kanila na huwag lalayo sa lugar niyo. Ikaw, paano ka na? Ang mahalaga yung mga bata. Tiyakin mong ligtas nila. Kaon. Kaon, kaon. Lagot na. Lagot. Danny? Jonah? Danny? Jonah? Nakita niyo? Di po sir. Ay, sige, hanapin niyo. Nandiyan lang yun. Isa niyo, ha? Aling Clarissa? Aling Clarissa, ang tsukating po namin. Nasaan po siya? Pinasusundo niya kayo sa akin. Uwi na po ba tayo? Hindi na. May mga taong umaan-edikit sa labas na naghahanap sa inyo. Pagkagat ng gabi, saka na lang tayo aalis dito. Siya nga pala, may dala akong pagkain. Kumain na marami? Ha? Kumusta? Hindi mo pagkala ng kaon ba? Kuha na yung gamay ko sa iskan. Kuha na ko. Mga luban.
Ating! Ating! Siyempre. Dito sa kamila. Ating, kailangan maglabas ka na ngayon dito. Nasa pangalip ang buhay mo. Siyempre, ng mga bata, si Clarissa. Ewan ko, hindi ko alam. Makalabas ka ngayon. Pero di ba kung sasabihin ka? Marami silang pinipok dito. Ako. Eto. Oh. Sandali lang. Bagay, mainit na tubig ba kayo dyan? Wala na, sir. Dali nga. Dali. Oo, sir. Na. Di pa tapos ang laban.